Pakainan nitong tambutso kaya papalitan natin siya ng resonator. Tatagtagin natin yung resonator niya para mas lumakas ang tunog niya. At sira na din naman yung resonator na yan. Kinukuha na ni Kuya yung tubo na gagamitin. At tinignan ko yung tambutso sa ilalim at yung power steering pa. Pinupukpuk na ni Kuya yung stainless na gagamitin para sa resonator na papalitan. Kaya sinisimula na ni Kuya yung tagtagin yung resonator sa ilalim. Tapos yun na ilabas na ni Kuya yung resonator para palitan ng stainless. Kinakabit na dyan ni Kuya yung stainless na tubo. Kita-kita niya naman umuusok para nag-vibrate yung ating tambutso. Winewelding niya ni Kuya. Tapos dito sa part na to is tinatagtag naman yung sa may muffler na tubo para palitan niya. Nakita niya naman, tagtag na. Wala na talaga yung tubo. Papalitan natin yan. Ito na yung napalitan na yung sa resonator na part. Ito ang stainless. Tapos nakita ko tong ating shock solid. Medyo palangin na. Pero tong kabila is okay pa naman. Sinusubat na ni Kuya yung para sa muffler na tubo. Para maging okay at maganda yung tindig ng ating tambutso sa likod. Pinagyan tuhod para sukang-suk talaga yung pagkakabit ng tambutso sa likod. Sinisimula na ni Kuya ang i-welding na konti para kasi bababa niya. I-welding niya ng ayos dyan, pati yung sa babang part. Kasi mahirap mag-welding sa part niya. Ito, pinasabi niya ito para mahawakan niya ng ayos para kakabit na lang. Tapos pipinta na niya yung muffler at tubo. Yung muffler at tubo, maliban. So yun mga boss, kung gusto niyong pagawa ng muffler niyo, mga tubo niya sa muffler, punta na kayo dito sa Hks Muffler sa may Taal. Yan sa may bagong jollibee. Yan, sound test tayo mga boss. Sa part ito mga boss is mapapasigaw talaga si Kuya pagkatapos nating bumbahin siya. Hey!